naglilibot-libot lang din sila. Nakanet yung ating. Ayun guys, so yung Mama Black ay pumasok na. Kanina doon yan banda, tapos ngayon dito lang. Piling nila magpapakain na ako. Ikakarating ko pa lang. Pag hindi kasi ito nasunog guys, wala. Hi guys! Welcome back again sa aming channel guys. Ayan. Update nga pala guys. It's Thursday and it's March 6. Wala tayong video kahapon kasi nga umulan. At the same time, eto nga yung kaganapan sa bahay sa ngayon guys. Ayan. Meron tayong nilinisan na mga dahon kasi napakalakas na buhos ng ulan kagabi. Tapos, ang daming nahulog na mga dahon at the same time guys, para na rin malinis itong area natin. At nag-fogging na rin tayo guys, or sinunog ko yung mga iilang mga hulog na dahon para nga din makapag-fogging. Dito sa amin guys, sa North Cotabato ay medyo maulan siya guys. Halos kada hapon umuulan talaga, kaya ayan yung ating ginawa. So eto na yung kabuuhang na linisan ko guys nga pala. Naglinis lang ako konti dito. Yan, yung mga designated area lang na kung saan nagpapakain din tayo sa kanila. Ayan. Yan. So ayun yung mga sisiw nga pala natin guys. Oh. Yan, nandyan sila. Naglilibot-libot lang din sila. Nakanet yung ating bakod nga pala guys. So ayan sila. And at the same time, yung mga alaga, ayan. Nagpapainit sila actually guys kasi ngayon lang din bumuti talaga yung panahon sa amin. Ayan oh. Diba? Maganda na yung sikat ng araw. Tsaka dito guys, ayan, naglinis din tayo. Ito kasi yung nakakapaglilim guys. Tapos nakakabigay din ng madaming damo. Lalo na kapag umuulan o mahangin. Yung mga tuyong damo niyan guys ay talagang mahuhulog. Lalo na kapag samahan pa ng ulan tulad kagabi. Ang dami kong nalinis dito. Pero actually hindi naman totally ang dami talaga na sako-sako. Pero mga ilan lang. Kaya sinunog ko rin guys para makapag-fogging din tayo sa ating area. So ayan na yung mga alaga guys, waiting yan na makapagpakain tayo. At the same time, yung mga kambing pala guys, hindi ko pa naipabalik sa kanilang kulungan. So pupuntahan ko rin yun mamaya. So that's pretty much it guys. Yan, naglinis lang talaga tayo. Ayan oh, para makita nyo. So ayan yung ginawa ko ngayon. Nagwalis ako. Napaka ano pa naman guys, napakahirap magwalis, lalo na kung basa yung lupa kasi dumidikit yung mga dahon, tulad yan yung mga tuyong dahon. So ayan, ito kasi yung pinagliliman nila guys tuwing tanghali. At the same time kapag gabi, dito yan din sila naglalagi, maging dun sa isang rambutan natin. Tapos kung gabi naman guys ay makakapag-ayos din sila na makakapagpahinga kasi nga nasa mataas na party. At the same time, kaya lang nilang akyatin. As you all know guys, yung iba talagang mga shamoys hindi talaga umaakyat ng napakatataas kasi nga sa bigat ng kanilang katawan. Pero dahil nga din siguro na sanay namin sila nung sisiw pa, tulad ng mga bago natin mga sisiw din dito. Later on guys, makikita na lang natin yan dito sa puno ng rambutan na to. Ayan o, napakalilim kasi guys at napakaganda din naman talaga para sa kanila, lalo na kapag sobrang init din naman sa tanghali. Kaya ayan. Ayan guys. Real quick guys, nandito ako sa pinagpapastulan ng mga kambing at yung mga kambing natin ay nasa likod na. So papapasukin na natin yan guys once na dumating itong dalawang to na nandito pa sa area na to, para hindi ako mahirapan magpapasok sa kanila. So ito yung kanilang kaganapan ngayon guys. Malapit na sila sa kalsada guys, kaya kapag ganito ay talagang sinasaway na at pinapapasok na talaga dapat guys kasi makakaabala tayo sa mga biyahero or mga motorista na dumadaan. Tulad yan guys, si Daxi guys, padaan-daan lang sa kalye or sa kalsada. So maaari yang masagasaan kung sakali man na magkiat pa, or anong tawag dyan, kiat, maglaro-laro pa sa kalsada. So ayan sila. Pagdating nila dito sa akin guys, papapasukin na natin yan. So papainumin na muna natin yung puti at nang hindi rin naman uuhaw. Ayan, uminom pa talaga. Ayun guys, so yung Mama Black ay pumasok na. So papasukin na natin to silang lahat ngayon. Guys, of course, kailangan natin ng patpat para maitaboy itong mga bulinggit na ito. Ayan. Pero hindi naman totally sasaktan natin guys. Syempre, alaga pa rin natin to. Uwi na! So, pangtaboy lang talaga guys para matakot sila. Ayan, inubos na. Thank you, Bam! Eto, wala ang tubig guys. So, dalhin ko na lang to. Uwi! Shh! Uwi na! Kapag ganito guys, madali na tong sawayin. Kasi busog na. Madali nang papasukin. Uwi! Shh! Ayan, may ilan pa na umiinom. Yung iba, nagsiuwian na guys. Ayun guys, may umuwi na dun. Etong iba, panay pa sa pag-inom. Pero madali na lang tong sawayin guys.
Yan, last na lang yan. Sila pa lang tsaka si Gretchen. Sige na, uwi na. Shh! Uwi na guys. Yung iba nakapasok na, kayo hindi pa. Shh! Aba, nagpadede ka pa dyan. Uy, doon na magpadede. Pasok na. Papapasukin talaga natin dun sa kulungan. Hindi pwedeng sa gate lang. Kasi maglilikot to sila guys. Nagpupunta pa kung saan saan. Pupunta pa yan dito. Shh! Uwi na yung iba. Ayan. Uwi na Daxi! Shh! Uwi na kayo. Uwi na. Saraduhan natin. Tapos counting ako agad nito guys. Para alam ko kung kompleto ba o hindi. 2, 4, 6, 8, 12, 14. Ay, susto lang. Nasa ilalim. May isa pala sa ilalim, guys. Hindi ko nakita. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Kompleto, guys. Ngayon, guys, uwi na tayo. Kasi, manok naman ang sikasuhin. Yan yung pinaka-routine. Naglinis kasi tayo kanina, guys. Kaya, ngayon ko lang binalikan ang kambing para ipapasok. Kasi hindi pa naman umuulan kanina. Tapos ngayon, pumasok naman yung Black Mama. Kaya pwede na siyang papasukin or silang lahat papasukin. Kasi kapag yan si Black Mama ang pumasok, wala na. Busog na yan sila guys. Panigurado yan. Kumakain pa rin si Ping Ping guys. Nalipat na natin yan. Kanina doon yan banda. Tapos ngayon dito lang. And marami pa naman siyang makakain. Bali, ayan guys, kakarating lang natin at ito na ang ating naabutan. Nakatingin na sila sa terrace again guys. Kasi nga, feeling nila magpapakain na ako. Kakarating ko pa lang, mag-relax na muna kayo. Kailangan ko yung tabunan ulit kasi may mga dahon pa na hindi nasusunod. Kaya yun na muna yung ating gagawin bago tayo magpakain dito sa ating mga alaga. Ayan. Pag hindi kasi ito nasunog guys, wala. Didikit ulit to sa lupa. Tapos, uulan. Wala. Ayun, dikit ng dikit lang. Isa din tong fogging guys para yung rambutan din natin ay, sabi nila kung sila pa, maaga daw mamunga. Hindi ko lang sure guys, pero dati kasi ganyan din talaga ako. Nagpapa-fogging ako dito or nagpapa-aso, nagpapa-usok. Ayan. Para nga madali daw tumubo or mamunga pala yung rambutan. Eh, di eto naman si ako. Sininod ko rin. Sila pa yung nagkalat nito guys. Panigurado eh. Ang layo na yung inabutan. Kanina ano na ko na to, tinipon ko na. Curious kasi sila kapag ganyan guys. Kinakalkal nila. Manok nga kasi, di ba? Nagkakaykayan sila. Ayan, tinawag ko. Oh, di ba? Lapit agad yan guys. Pag oras na ng pagkain guys. Ayan. Diba? Ang dami na nila. Nandito pa sa gilid. Actually, kanina guys, umusok na yan. Napausukan na tong rambutan. Kaso nga rin natigil kasi nga pumunta ako sa kambingan. Walang naglagay ng tuyong dahon ulit sa ibabaw. Kaya, ayun. Kaya kanina, ginawa natin guys, or ginawa natin na ilagay ulit yung mga tuyong dahon na hindi pa nasusunog. Para magkaroon ng usok, of course. Hello, madlang people! How are you guys? Magkakain na tayo ngayon. Kalma lang kayo kasi kukuha tayo. Ako pa naman yung alipin yung ngayon. Kapag magpapakain guys, amo yung alipin talaga. Ayan. Yung iba ay nandito sa kabila. Yan o. Yan. Maghihintay rin yan. Yung iba sumasampa pa talaga. So yun lang guys, thank you so much for watching. Please do comment, follow, like, share, and subscribe guys. Thank you for watching. Bye!